Ay, yung partner na nag-express na kwan kung saan. Hindi ko tinulikod ba? Ito ang koto, hindi ko matandog yung mga likod. Yung mga likod na ako. Awas ko na yung likod. Buko ko ito, ayaw ba? Ayaw ba? Ito kaya? Ginang tambal, huwag yapon mo eh. Matakaan ka ba, no? Bro, matambal. Ay, ikaw na wala kag-search. Ay, manito. Biglang ang mga babae. Ete. Ano lang? Ano din napuli? Matay si Ete. Napakot gawa ka ito. Kadungog ko. Ito yun, ha? Yan na, gusto mo ano? Ano naman? Kadungog ko. Oo na, di pagbalik na ko din mo, may nagsabayad. Dito ba ko, hindi ko man, amo ko na mabayad. Siyo ka ba? Bro, lagi na din. Siyempre, babae di ano, nalayan di ano. Dati manghangin mo yun. Di nag-break yun lang kita, kita kayo mulikot. Ayaw ka, sige lang giginit ng babae mo. Nagambia ko nagpamatay ng babae. Bukat ba? Ayaw, ina na doon. Mahilot na doon. Ito si Eric, sobrang sila, kita bitaw na sa tuwa. Kasi na nakatungkuhan na. Siyempre na, okay pa man alawag. Yung nagkita sa tagdon, naka. Wala, ako sa mga bola. Time na ako sa lawak. Oo. Hindi na muli kaya mga bon. Bakang ginawag. Nawag na si Kena, no? Kaya ako, Gumbog yung mga dragon. Gumbog na mga gumbog. Nanti magsunod mo ron ano. Wala kay tao no. Mabot mo yung time. Klaro ko ito. Ayaw pa nga, dili mo buhok. Bitso lang. Kita sa Facebook at ano ito nga, bitso. Okay lang bakante. Hindi sa bakante. Dito ka na Facebook eh. Dito yung mga gudya mo. Sabi ko, nabasa mo kung kwan. Diyan dito mga instruction. Ginapost na ko bang ano. may pabubuhaan. So, ko din yan, ay customer. Dito gusto mo eh. Ay, pag ganun, nasingit man niya. Bot, ito, oras mo yung dito. Mula din ang ikuan na isa na anak. Lain po ganun. Ngayon ba rin, hangyo lang. Nasingit, para lang mga disgrasya. Mga mga disgrasya. Amangga ba? Hindi ko nawalan sa dito. Manang dito ko. Hindi ko nawalan ba? Ay, mau subot man ang kuan. Ano ito? Alas 2 yan. Mahulog ka, kanya ng alas 2. Siyempre, yun, nakaram na. Magkanaanan mo lang, ang kipangot. Balik ang lawas namin.
ako pa man sa likod, upo ano. Pwede ra, makaya-kaya lang. Ang katong lang ma-booking, hagbong yung duyan. Sakit ko kayo nga na ba? Yung hagbong ang duyan. Ito, tanang sugot, ang nag-booking, pero kayo. Uwi na lang po. Ano? Sa kuwan dyan ba, tigil tanang sugot ba? Tahan ako, mag-ibig ba? So, takapalubang na, ako sila ko, untang niya. Ano lang? Ito, mag-gabi na yung mga. Ito ka po na rin lang gano'n. Hindi po tayo. Pato mo. Ano yung pato mo? Pinod, nalay, ngol-ngol, manod, walay kusog mo. Ang hindi nga na, wag yun ay kusog na mag-ipulingko naman. Ano, lugat yung rawal. Kanya, limot, usabay. Muna sign sa pato mo. Mas maato mo. Mata ng buntag, tindog buwan. Ito sabihin isa. Ano siya? Ano, muling ko po pagdaon. Balik ko na ito. Ang arthritis, duwing sakit. Muna arthritis. Yung dere, sakit. Ibig sakit na duwing. Muna arthritis. Basta duwing ka dito. Takasa nga duwing. Sakit ko di. Muna arthritis. Ang likod, dili arthritis. May duwing. Final code mo na sa. Ito na siya. Anong panuhot o na sakit. Duwing. Yung sakit ko di ako yung lagi nagapalapak. Ano eh? Hindi ka kagigda, may nagtunog, ito na mag-feel sakit, may nagtunog. Ay, kung makasalay ka. Hindi na maagapan, managhan mo na. Yung sabi ko na kung ano ko. Ilot rin na siya. Ang ilot ba? Inanda na siya mga magic hands. Dapat hindi ka basa-basa dito. Kung na nagkatrabaho kayo, magpasa mo, napas mo. Ranay ka mo, boy. Ngalay, nagagay mo. Dito na kita, pero dara o kapi o. Diba, may mga lupos mado ka? Diba kabalo mo tanong? Lupos mado lang yun naman. Lupos ka mo ka. Kabalo ang tao, mga pasmado. Kabalo na yung tao ang pas mo, no? Hindi mo, nalupulog mo dito ka mo. Kapi o, puro ko may kamot. Kamot ang diil, maganda na. Ano, pasmado. Jadi kondisyon man, dili kondisyon, madugay na, lupugit ba? Dugay mga mabuhian na nimo, di na patugunit. Wala na siya, wala na siya. Yung muna gusto. Gusto mangusok, gusto magunit. Pwede lang yung kamot, di man tiil. Nilak lang ka. Ano po ito? Ano po ito ba? Ano po pero gusto ka mangusok. Ano mo lang nag-disturb yung tanong mo? Maglain mo na pag mo po, no? Paano ba sa kalendar ko? Hindi mo kakasabay. Magkakato. Naparandam yan, ipatandog na sa akin. Wala na. Kung maningil na ini itaran. Kanan bihalog mo sa tumoy na jud, no? Sa tumoy na iluton. Maparamdam pabungkag daan. Ito may. May sounds. Cambio tag-cambio. Copyright mo ko ng sounds. Madakpon rin sa YouTube. Reklamo. Kita na ka sa YouTube, ma'am.
YouTube, kaya naman na YouTube na ko. Eric Wilot. Tanong ko lang hapon. Kung ba, nana ka sa YouTube. Uma? Share ni mo, pakita ni mo. Uy, nakalayo na niya, dito na nakailok, dito kan. Dito na na sa Facebook YouTube. Kasi kusog. Ano yun? Pilipino man siya. Pilipino bisindan. Ako, Mga siya, dili, ano rin siya. Ano siya, wala na si kusog. Hindi ko trabaho, ako ulit, maligo na ako. Ulit, pas mo. Dili mo na pinakpag sa doktor. Admit ko siya sa Japan. Nahu anong din siya. Nahu siya sa admission. Tingnan sa doktor niya. Anong out, magka nga. Ito ang mga maayo. Nagkasito na pinili. Okay, kasi murot mo. Wilson, yung dala-dala. Mukha ng doktor. Hindi naman yung doktor. Ano yung doktor? Hindi naman. Dito yung gawas. Nagablaw na. Oh, mabata. Kahit yung doktor. Ang hospital, doktor, no? Kung kita man ba niya, sarana yung messenger, ito ba yung nanawag yung siya. Sulti yung ipamati. Ito ang sakit ng isara. Kasi mo gusto. Nagigod ka pag magtrabaho. Wala kasi kaya na sa Oo, no, na. Eh, saan ka rin sa Pilipinas? Pag mag-basketball ligo, pag mag-zumba ligo, ito ang man, ang pog. Hindi na siya puti. Ligo tadaan bago sa mag-trabaho. Ano yung pagpil eh? Magpatuto ka ng pumahido, wala ka na. Balik mo dito. Ang gulo ko na ito, wala ka back na. Sikulit. Ang gulo, sikulit ang gusto. Ito ang gusto niya. Matag mag-sikulit na mo, parang sikulit na rin mabasa. Hindi rin mabasa. Insik man, hapon man. Nabadlis-badlis na ba? Nagataan yan, hindi ka lagi mo rin. Kami kailan chocolate, kinasukulate kita no? Pinayin sa ito, makahubog. Pinayin wine. Sum, hindi mo naman gano'n. Hindi nagkakalang yung mamurot ko, bang kahit yung tamis ba nga? Kawaday ko man, nahiman. Mana ko ang cellphone. Mana ko na siya. Dire ko ang cellphone mo. Hotel mo na siya. Kung mag-hotel ko sa takot siya. Hotel man, pero kung may matama. Patuloy ko out pa. Normal ba siya no? Hindi ka man kung natin makan siya, gumahan ka. Pagkali, okay mo, kaubo yun doon. Hindi mo kaubo, nagatago mo siya. Nakawag ko sa anak, kapag anak yung pamilya ko. Hindi ko yung tambal sa saklo. May kang pamaho, pagod ko pa niya ako. Hindi man ka daw hilot, ang kapalakaw na siya. Suri-suri lang siya. Tuwag yun na, ang tambangan na sir. Ang hindi ko video. Dito na rin ito ka. Kita mo na akong video, Facebook. Kita trabaho ka no? Ano dito? Sa'yo ko siya. Makasabot dito sa mga istorya. Pero doon natin mga istorya na to. Yung mga video. Nawag na. Sige na. Ayun na siya. Ito na may admit siya. Anak na magawa si Lili. Umura ng iplete sa restaurant ayaw ka. Ay sakit ka man niya. Doon ka, wala ka. Wala ka. Sila na din ko. Inutil ka. Ay. Nawag din siya.
Mga OFW, dali man yan, nagbakasyon man eh. Buka. Sa Modelsor, mga Davao City. Sa doon lang yun rin. Kita diyan nila, no? Nagdala ka views. Kamay? Ano yung dream mo? May dalhin mo. Kriyata ka. Muli balay-balay sa kapmo sa tutong ka kanyo. Yan ang nabungtag nito. Hindi nito mabungtag. Ano dyan? Kung ano pili sa itong kondisyon sa pili na ito. Hindi ka, wala kusok. Bukat atong pili. Wala na yun. Bukat man. Pero mo agi pa nagbukat. Dili na sa bukat. Dili. Wala na kayo. Hindi ka pinaog sa pili, no? Kung ito magsugit lakaw ka, nilugay. Lingkod daw eh, no? Apoy na ba, no? Kung makalingkod ka, so, na-relax. Pag uli, umagpat na eh. Kapit-init, no? Ulap lang. Abutan na, maningil na. Kaya ka nang tindog ko, di ko magtindog-tindog. Kaya ka nang uningwag. Ano yung mga simptomas? Ilang hangay mo ba? Ano eh? Maagi po tayo siya nung Agi ba? Diretso na. Hindi na maagi ba nun? Sabi na busy kayo kayo trabaho niya. Masa ka? Ah. Nakapang. Masaan. Mahalap ulo ka. Hugaw kayo kutila dito. Hugaw. Dito magbasa. Naman namin nagtrabaho na ito. Ngayon eh. Nahal mo ka ba? Ikaw kay. Lusog na ako kaya. Dito siyang himasa. Araw. Dili dito. Nahugaw dito eh. Ba? Ingat ka, Maya? Wala nang dilo? Hindi na bunggaw ko, malugay ah. Puno na ang tas mo. Tawag eh. Bilak. Bilak. Napagawak, nalipay na. Hindi sila talaga mo. Nalipay na siya. Hindi tayo na siya. Matolong. Hindi matawag na. Hindi ka matulag. Na. Pero ka, tutoy na. Saan lang, Soy? Ay, ka. Tapos kamay na. Hap na.
Tay. Tay, tay. Tay. No, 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 no. Wala din siya. Nakanawas, halika. Manigin siya. Tulog mo, naon mo. Dali, lahat pa dali, dali. O, mga. Dali, tay. Ay, ganagad yung lang. Ah. Oh. Okay, lakad. Ano yun? No, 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 no. No, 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 no. Nandiyan yung mga tutulog na ako, ma. Tayo! Bye. Leave me alone. Tayo